So wala may choice no. Amo na yung giari sa ilang balay si Janjan kay wa man jud siya ni adto dito sa plaza. Pasalamat din yung mga Zipa Pips. Muna ang tawag na. Muna ako tawag sa mga viewers, Zipa Pips. Chan, palit ha. Uy, 20 ha. Ako'y amot. Hi guys, kami sa Grandstand karon. Hi! So, ito ko mga magtagay may, pero di may nga nakapapagay ka na. Alam mo yung muhan, punteriya. Muhan! It's ka bra. Production, presentation, goes to candidate number. Oo, kasuway, ano ang kama sa mga peta. Diyan, storya sa about sa kone, Bohol. Hindi ka lang. Basta ang Bohol, Nep, Tashi. Okay. Hindi ka lang. Parang nyo ka, kaya tayo. Solo kay Diyan, madyabi siya na magana. Ay, maglakaw ka ba? Malinya sila ato sa ubos. Kapuyan na, uy, ulit na tana. Nayas no ibi pa? Chris, One down. Sabay gusto guys. Comment down below kay amo na giveaway. Pero naabot na namin diri sa mga exhibit sa mga bonsai. So wala na auto diri sa mga bonsai. Kung si tanaw nimo sa mga bonsai diri bo? Ang pagka... Ay, shit. Ito. Zoom! Dili siya sa kanan. Iyaha yung ganaana. Yung ganaana. Yang sala Sa bayot, boy. Ingani. Muni sa bayot, muni lahat. Ilang gipiko pa nung English. basta dyan, imo ka gitugikan nga words. So yung dito sa layo. Ay, sa magana. Di, wala na kalala ba? Dako lagi siya nukuan niya. Imo dyan gana. Dako lagi. So yun po no? Matakbo na po kami. Kaya tago namin. Tapos ang magikuha yung cam. Snatching ang tawag dito. Ayun yung snatcher. Snatcher! So ito po nakatago na po kami. Ito kami makita ni Zboy. Zboy na walang alam. Tapos ayun si Marcos. Umihi. I-zoom natin. Wow, din yung ganyan ni. Ikaw ko naman pag-try ito nga. Pag story harap ng ka-Zboy. Yato bang? Di mo kayo kumukuha ng kuhan Yato storya? bang? No? Low. Ito yung Zboy. Uy, sa kibalo ba naman? Naganta. Siya repeat. Nusoko si Zboy, nusoko si Zboy. And my brother is sleeping also. Ito, yung brother ko. Guys, natutulog na kasi si Boy. Guys, grabe guys. Grabe yung tulog niya guys. Yo guys, this is zboymntbn signing off for this video. If you like this video, click the thumbs up. Tweet me at zboymntbn and anything else to add, Chucky?